What's up YouTube? Manuel here and welcome to another video of Lifestyles and Sneakers. Guys, napapansin nyo ba? Nandito ulit ako sa loob ng Nike outlet. Ulit dito sa Santa Rosa, Laguna. So let's go! So guys, nakikita nyo yung mga tao sa likod ko. Sobrang daming tao dito ngayon sa Nike Factory Outlet sa Santa Rosa, Laguna. Kasi ang dami nilang mga magagandang sapatos. Yung last time na nagpunta ako dito, halos ganun pa rin lahat ng mga items nila. Pero yung magaganda nandun pa rin. So okay lang. Okay guys, so medyo kakaiba tong Air Force 1 na to. Gold yung ibabaw, silver yung ilalim. Panalo. 20% off. From 5.7 ngayon 4.495 na lang. Pwede. Uy, kaaliw, pati Air Max 1 meron sila, ganun din. Gold yung ibabaw, tapos silver yung ilalim. Panalo. Price nito guys ay 5.495 na lang. Ito guys, Air Max 270 Futura. Gray, simple lang siya. 5.695 lang. Kasi naka 20% discount na siya. So meron din pala dito iba pang colorway nitong Zoom Fly Knit. Diba? Price niya is 6,475, naka 20% off. Ito, Epic React. Diba? Panalo rin to guys. So. Panalo rin to. Ang price na lang ito is 5,995. Kasi naka-sale na siya, 20% off. Ito guys, kung naghahanap kayo ng medyo may statement na sapatos, itong Vapor Max na to, 20% off. Ang price niya is 8,495 na lang. Kung papansin naman ang gusto nyo, eto na, di ba? Parang cherry na pink yung colorway nito, na patent leather pa, Air Force 1, di ba? Price nito guys is 4,195, naka 20% off. So guys, another running shoes, Zoom Streak 6. So ito guys, 4,500 na lang siya, naka 20% off din siya. So mukhang okay din tong pantakbo. Panalo rin to guys, Zoom Streak 6. Ito guys, ibang colorway ng Pumero. So ito 4,595, naka sale na rin siya, 20% off. Air Max 95 guys, 20% off from 10,000 pesos. Ngayon nasa 8,495 na lang siya. Air Max 95 na Vapor Max. Ito guys, Lebron, nandito pa rin siya, hindi pa rin nawawala. Parang di yata nauubos yung mga stocks nila dito sa Nike outlet dito sa Santa Rosa. Naka 20% off, 6,700 na lang to guys. Pero yun lang, pang basketball lang siya talaga. Hindi mo siya pwedeng suotin na pang forma kasi ang bigat niya. Sobrang bigat nitong sapatos na to. Pero kita niyo naman, quality ang mga materials na ginamit. Quality leather. Pati yung kanyang patent leather. Ito naman guys, Air Max Sequent ang pangalan niya. Diba? Ito, ang price nito 3,995. Ito na yata isa sa mga pinakamurang Air Max. Ang laki pa ng air bubble niya. Diba? Ito guys, ang pangalan nito ay Nike Air Zoom Structure 22. Diba? Ang price na lang ito is 4,995. Syempre nandito pa rin itong mga Nike React Element 55. Ito yung gray and silver na colorway, 20% off. Now you can get it at 5,395. Pa rin sila ng black colorway, is the same. Meron din ang price niya, 5,395. Then meron din sila nitong red na colorway, ganoon din, 5,395. Kung naghahanap kayo ng Air Max 1, ito Air Max 1 SE, ang price nito is 5,395 na lang. Ito guys, Air Max 95 PRM premium, ibig sabihin kasi kita nyo man yung material na ginamit, suede, leather, premium siya guys. Air Max 95, now you can get it sa halagang 6,795, naka 20% off din siya.
Oh guys, ito na naman isang running shoes na malupit. Itong Air Zoom na to, Nike Zoom Pegasus Turbo. Kung yung sinabi ko dalawa kanina na running shoes ay malupit, ito yung pinakamalupit sa kanila. Para sa akin, ito yung pinakamalambot. Yun lang masasabi ko. Ilang beses ko na sinabi sa inyo to, 20% discount siya. 6,995 from 8,995 pesos. Ang dami nitong Epic React guys, tingnan nyo. Oh. Bumabaha ng Epic React dito sa Nike Factory Outlet, 5,995. Guys, mukhang may lobster dito. Oh, purple lobster. Hindi, loko lang. Women's to na Jordan 1 High. Yun, naka-sale din siya guys, 20% off. Hindi ko alam kung meron may gusto sa inyo dito, pero ito na yun. So ito, ang dami rin nilang React Odyssey dito guys, naka 20% off. Yun, 20% off na to guys. O yung mga naghahanap sa inyo ng running shoes na masarap sa paa, masarap ang takbo, ito guys, Zoomfly, 30% off na lang. So actually itong colorway na to, hindi lang siya 30% off, 35 siya. Kasi ayun oh, from 7,645 ngayon 4,795 na lang siya. Ito yun guys. Ito, itong colorway naman na to na Zoomfly is 30% off na. Yan, mga malulupit na pang running sneakers. Sobrang gaan nito guys, sobrang sarap nito sa paa. Meron ako actually nito yung black na colorway, which papakita ko rin sa inyo in a bit. Ito yun guys, meron ako nito. Nakuha ko siya ng retail, sayang. Kung alam ko lang na magsisale sila dito ng 30% off. Kasi nung una, nag-uubusan nito, nag-restock sila. So ngayon, ang dami na. Pero before, ubusan to dahil sobrang sarap nito sa paa, sobrang gandang pangtakbo. So ngayon, 30% off na lang siya guys. Sobrang baba na ng presyo, magiging 5,295. So ito pa yung isa pa nilang colorway. Yan, naka 30% din siya, 5,295. So panalo to guys, sinasabi ko sa inyo, hindi kayo magsisisi. Kung ito yung gamit nyo pantakbo, hindi kayo magsisisi, promise. Pwede nyo rin siyang pang everyday use kasi sobrang gaan niya at sobrang sarap sa paa. Since napag-usapan natin guys ang sobrang sarap sa paa, isa na to sa pinakamasarap sa paa na sapatos na try ko ever. So medyo bold statement to, pero totoo yun guys, isa to sa mga pinakamasarap na sapatos sa paa. Kung papapiliin mo ko yung Ultra Boost na original or ito, I might pick this one. Ayun bold statement yun guys. Pero kung Ultra Boost 19, sa Ultra Boost 19 ako. Pero kung Ultra Boost lang, may laban to guys, may laban to talaga. So ito, naka 20% off na lang siya. Ayun. So ang price niya is from 8,095, ngayon 6,475 na lang. Meron pa siyang iba pang colorway, itong blue and black yung swoosh. So yun, ganun din, naka 20% off siya. Ito pa yung isa pang colorway guys, ito naman black tapos green. So yun guys, I tell you, sobrang sarap nito sa paa. Kasi kung mas nasarapan kayo dun sa Zoomfly, na sobrang parehas lang sila ng midsole tsaka outsole halos. Ito naka fly knit pa. So mas masarap siya. Talagang parang medyas lang yung suot nyo. Sobrang lambot pa. Grabe to. So guys, kung naghahanap naman kayo ng Epic Phantom React na fly knit, ayun naka 20% off din to. So ang price niya from 7,600 naging 5,995 na lang. Ito naman yung Nike Rise React Fly Knit, yung medyo parang medyas din. Naka-sale na rin to. Ito guys, mas matindi ang sale. 45% off itong sapatos na to. So from 8,500 ngayon 4,495 na lang siya. Meron pa siyang iba yung colorway like this one, itong gray. So yun, di ba? Panalo to guys. Ito pa yung isa pa niyang colorway. Tapos may pagka sky blue sa likod Panalo to guys. Ang gaan, sobrang gaan ito. Itong React na to. So guys, kung naghahanap naman kayo ng medyo mas
affordable na price na pang takbo, pang running. Itong Pegasus Turbo, itong Pegasus 35, mura na rin. Naka 20% off siya. So now you can get it for the price of 4,995 na lang. So para siyang less than 5,000 pesos na lang. May iba-iba pa siyang colorway dito. Pakita ko sa inyo isa-isa. Actually, dalawa lang pala sila, guys. Actually, ito pala, hindi pala to 35. 36 na to. Pegasus 36, guys. Naka-sale na rin yung Pegasus 36 nila. 20% off, guys. So, yun. Ang presyo nito, 4,995 na lang rin. Pegasus 36. Ito naman, guys, yung Vomero. Nike Air Zoom Vomero. So, yun. Ito ang price nito. 20% off din. Naging 5,695. Ito guys, so gusto nyo medyo pa-cute ng konti, pa-cute na papansin. Ito naka 20% off na rin to guys. 20% off. Wala nga lang price. I'm not sure kung ano yung price nito. Pero yun, maganda rin naman siya. React City pala siya guys. Naka 20% off from 8,095, 6,495 na lang siya. Ito pa yung isa pang Nike React City. Ibang colorway. So yun, 6,495 na lang din siya. Kung ayaw nyo naman na medyo papansin, gusto nyo simple lang pero rock, eto. Diba? Ang ganda ng pagkaka-white nung, or gray ba to? Ano, white na zipper. Oh. Panalo tong Nike Run Utility City React. Yun, 6,495. Guys, kung naghanap naman kayo nitong gold na Vapor Max, diba? Vapor Max 97. Naka 20% discount to. Price na lang niya from 10,000 naging 8,495 na lang. Ito guys, kung naghanap kayo ng mura lang tapos legit na Nike sneakers, dito na kayo. Para siyang ano ba, parang Dunks na Air Force One na pinagmix. So ang pangalan niya ay Nike Evernon Low. Ayun, 2,895 na lang siya. Ito guys, kung naghahanap kayo ng ACG, diba? All conditions gear. Ito, naka 20% off. Price na lang niya is 4,495. Itong foam faucet na to, itong navy with gum, naka 25% discount na siya. Sale na siya ngayon guys. Ito, kakalabas rin lang nito guys. Ito, naka sale na rin siya. Ito, at 20% off lang itong foam faucet na to. Diba? Red yung outsole, tapos parang may pagka snake skin. Ayun, ang price niya is ayun, from 11,245 ngayon na 8,995 na lang. Guys, nakatutak pa rin yung KD nila dito. So naka-sale ito, 15% off. Diba? Meron silang itong colorway na to. Meron din sila nitong colorway na to. Again, 15% off. Diba? Ayan. Ito pa guys. Para sa akin, parang ito yung medyo panalo na colorway. Simple lang. Yung KD na to. Same 15% off lang guys. Yun. So, ang price niya, ito. From 7,645 ngayon, 6,495 na lang. Kasi 15% off. So yun, itong lahat ng KD, ganito yung price guys. Pati itong KD na to guys, itong red, panalo rin to. Ganun din, 15% off din siya. Pare-parehas sila ng price. Maganda, magandang pang basketball to guys. So itong Jordan 33 na to, diba? Naka-sale na siya, 20% off. 20% off. So nandito pa rin siya guys. Jordan 33, yun, 20% off. Alam niyo na price nito sa dami ng beses ko nang pinakita to sa inyo. Ayun guys, as usual, meron pa rin sila ditong Jordan na Laney, Jordan 5 Laney. Ewan ko guys, ba't talaga hindi ito nauubos sa outlet? Samantalang maganda naman siya. Pero yun nga lang, medyo mahirap siya i-partner sa mga damit, mga outfit nyo, diba? Pero sa tingin ko, para maubos tong mga Jordan 5 na Laney na to, kailangan nila ibaba yung presyo nila. Kasi sa ngayon, ang price niya ay, ayun, from 9,895, ngayon 8,395. So parang 1,500 lang yung na-discount, di ba?
So siguro kung babaan pa nila yung presyo nito, mabibili na to. Oh, ito guys, ito yung cap and gown na Jordan 13. Nandito pa rin sila. Kung makikita nyo, ito nagbaba na ng presyo, 30% discount na siya. From 9,895 ngayon, 6,795 na lang siya. Pero medyo sitting pa rin siya dito. So meron siyang mga bigger size na lang, 10 to 11. May 13 pa pala dun sa baba. So yun, meron pang mga sizes nito. Oh, ito guys, pati itong Jordan 4 na breads, meron pa rin, available pa rin siya. So ang price nito ayun pa rin, retail price at 9,895. So hindi pa rin nauubos guys. Oh guys, ito, meron pa rin, no? Meron pa rin dito. Ang price niya is 8,450. Meron pa siyang size 10. May size 10.5, size 11, size 12. Ayun. So may 10, 10.5, 11, tsaka 12 nitong Jordan Defiant, Jordan 1 Defiant. So yun, available pa rin siya dito sa Nike Factory Store dito sa Santa Rosa sa Paseo. Diba? Panalo. So guys, sobrang ayos talaga dito. Nakita ko yung Jordan 1 Defiant, meron pa rin sila dito. Tapos meron pa rin silang Jordan 4 dito. Nandito ba yung Jordan 13 na cap and gown. Tapos yung Jordan 5 na Laney. So lahat pa rin ng mga sneakers na yun nandito pa rin. So naka-sale din sila, mga 20% off, except yung Jordan 1 na Defiant and yung Jordan 4 na breads. The rest is on 20%, 15 to 20% off. Like yung mga KDs, 15% off. But anyway, ang dami nilang mga naka-sale dito guys. With the items that they have here, for sure maraming mapupunta dito. So guys, kung ako sa inyo, mauna na kayo bago pa kayo maubusan. Sobrang daming tao dito ngayon sa Nike outlet dito sa Paseo, sa Santa Rosa, Laguna. So, ang dami pa rin nilang sale. So, I hope you enjoyed this video. And if you do, please press the thumbs up button down below. And if you haven't subscribed to our channel, please press the subscribe button and click the notification bell. Follow us on all our social media accounts. Until next time.